Welcome back to my channel. And dito na naman ang inyong lingkod upang maghatiid ng mga latest at may init na balita. Wala na talagang nangyayaring maganda sa bansang Pilipinas. Patuloy at sunod-sunod na nga ang pagtaas ng mga bilihin at sundan pa ang pagtaas muli ng inflation rate ng bansang Pilipinas. Kung kaya naman, ang sinisisi rito ay ang Pangulo dahil tila wala ata itong ginagawa upang mapabuti ang kalagayan ng bansa lalo na nga sa mga mamamayan. Ang naghihirap nga rito ay ang mga nasa laylayan pa din. supalpal na naman ang mga tongresman na may gusto at pro-charter change dahil nga sa kapangyarihang maibigay nila dito. Subalit, kabaliktaran nga ang responden ng mamamayan. Dahil sa inilabas na survey ng Pulse Asia, ay lagapak pa rin ang charter change. Hindi nga siguro na ipapaliwanag ng maayos kung ano ba talaga ito kung kaya naman ang mga mamamayan ay walang interes dito. Panoorin natin ang video para sa karagdagang detalye at impormasyon patungkol sa pangyayaring aksyon na naggaganap sa ating bansa. Magandang araw mga kaibigan. kay Pag-usapan natin ngayon ang sagot ng Pulse Asia President tungkol sa akosasyon ng mga few house leaders na kine-question nila yung resulta ng survey ng full Asia tungkol sa chacha. Kung saan 88% ng mga respondents nagsabi na hindi sila pabor na magkaroon ng pagbabago sa konstitusyon. Eh nagreact ang mga leaders sa kamara, sabi nila malicious, unfair, uh, confusing. Ano-ano anong sinasabi? So, ang Pulse Asia President si Dr. Ronald Holmes nagsalita in interview ng media sa ABS-CBN report. Sabi ng uh, presidente na <laughs> we have been running the questions for more than 20 years. Kasi ano daw li misleading daw yung mga question. Eh. <laughs> so uh, the president explain. Dr. Ronald Holmes explain That they started by asking respondents whether they favored charter change in general and then asking about specific changes being proposed. Kaya yung, are you in favor of cha, -cha? Ang respondents nag no, no. So 88% ang nagsabing no, they are not in favor. 8% uh, lang nag-sabing, yes. So, It's a general question. Then mamaya, nag-focus na sila sa specifics. Mamaya, i-review natin yung mga specific questions at kung ano ang uh, percentage ng pumabor at hindi. Okay. So ito, sino yung mga mga yan. Si House Deputy uh Speaker David Suarez Nagsalita siya na By focusing on the economic uh, provisions And clarifying misconceptions Sabi niya Proponents can work together Garnering broader support for targeted constitutional amendments That will benefit all Filipinos. So, sinasabi niya na Awareness ang kailangan ng mga tao So, sino pa? House uh, majority leader Manuel Jose Dalipe. Kina sabi niya na yung proposed economic charter amendments is not aimed at consolidating power or extending terms but rather at creating a conducive environment for economic growth and development. Balik tayo dito mamaya kasi ito yung patibong pinapalabas nila na economic provisions lang tayo. Walang political. <laughs> And then, wais na ang taong bayan ngayon. Uh, sinong nagsabing kongresista? Si congressman Ed Selagman. Anytime, there's a possibility pag pumayag ang taong bayan na magkaroon ng economic uh, provisions sa uh, amendments, isusunod na ang political amendments. Kaya ako, hindi ako maniwala dito kay Congressman Jose Dalepe na hanggang economic provisions lang sila. Sino ba? Ito, si uh, House Assistant Majority Leaders uh, Jill Bongalon and Portega of La Union and Zia Alonto of uh, Alontoajo of Lanao del Sur, they pointed out that the survey questions appeared to conflate various aspects of constitutional reform, potentially leading to confusion among respondents. Yung si Representative Asedre sabi siya na malicious, unfair yung Pulse Asia survey. So Nasa taong bayan na yan Kung Karapatan niya ng mga kongresista Na i-voice out ang kanilang uh, Pag-disagree sa resulta But, mind you Ang Senate Na Na uh, ang charter change nakasalalay na sa Senado. Kasi pasado na dito sa House eh. Approved na yung resolution of both houses number seven aksyonan na lang ng uh, Senado yung resolution of both number 6. Eh, lumabas ito. Anong sabi ng mga Senate leaders? Sabi ni Senate uh, President Subiri na dahil sa survey ng Pulse Asia lumalabas, unpopular move hindi katanggap-tanggap ng sambayan ng Pilipino ang charter change sa ngayon. Kaya sabi ni Senator Subiri, they will put into consideration ang resulta ng survey sa kanilang discussion sa Senado. Delikado yun. So, Senate President, ah, uh, si Senate Majority Floor Leader uh, Villanueva naman, sabi niya na peke. Uh, dahil sa resulta ng survey nito, Pulse Asia Survey, lumalabas, peke ang People's Initiative. At naging prangka itong si Sen. Villanueva uh, na most likely ang boto niya, he will vote against Charter Change. So, wala na. Patay na. <laughs> so, ano pa? Sa isang interview, mm, sa ANC naman ito, tinanong, itong Pulse Asia Survey kung ano ang posibleng dahilan bakit biglang tumaas ang bilang ng Pilipino na ayaw ng charter change. Sa so, ngayon, yung March 2024. Noong March 2023, na survey, the same questions, 45% ng mga respondents tutul sa charter change. So, medyo mababa. Ngayon, after one year, naging 88% Halos na duble So ano bang dahilan? Tanong oh, Ang lumabas na sagot doon is Yung Yung Political ad campaign ng PIRMA Yung Halos isang minute na TV ads Ed sa puwera Nako Akala ng mga proponents Yung PIRMA na yun pala ang PERMA ay may suporta ang kongreso. Mm. Akala nila makakatulong yan yung ad campaign. Na napanood ng sambayan ng Pilipino, maraming nakapanood. Ako napanood ko na ang sinisisi kahirapan ng Pilipino ngayon ay yung konstitusyon na ginawa noong 1987. Kaya ed sa puwera. Paalitan na natin, i amend na natin, i-puwera na. Mm. Kaya mag-people's initiative na tayo. Magpa-perma na. Ah, PIRMA perma. Eh, ito, nag sa kanila na karma. Itong mga proponents ng PIRMA na sinuportahan pala para sekreto ng Kongreso, nag-boomerang na maraming nagalit. Oh. So na yan, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, more than 70 bishops sa Pilipinas nag-sign ng resolution uh, sinasabi nila na paglapastangan sa konstitusyon yung people's initiative mabigat yun ano pa yung iglesia ni Cristo. kahit na nanahimik sana yan hindi nakikialam sa politiko kaya lang na drag yung ano uh, pangalan ng Iglesia ni Cristo. nagbigay sila ng clarification na ang Iglesia ni Kristo against sa People's Initiative. Sino pa? Yung National Council of Churches of the Philippines, mga protestante, mga evangelicals, against din sa Chacha. Uh, -cha. So, <coughs> dumarami na yung sectors of society na kontra sa Chacha, na dagdagan pa ng mga maisog, hakbang ng maisog rallies sa Davao sa Cebu, hmm. Liwasang Bonifacio yung may rally na naman atap April 5, 6 and 7. Rally ulit. Hmm. So, ang focus nitong mga rally is against ng charter change. So, lahat ang mayon, naging aware na ang tao sa real intent ng charter change ay hindi lang uh, economic provisions amendment kundi later on political amendments at dito na sila dahil sa uh, wrong timing na pagsasalita ni Mr. Larry Gadon ano sinabi niya Mr. Gadon ang trabaho niya is poverty alleviation sinisilduhan natin niya ng more than 250,000 a month being a presidential adviser tutulong sa mga pobre anong ginagawa niya mag-submit ng proposal sa Senado na i-extend ang terms of office ng mayors, governors, congressmen. Yung three-year term, gagawin niyang six years. Ah! Tapos, pwede pang mag elect So, maging 12 years lahat ang paninilbihan ng isang mayor, congressman o governor. Oh, ah, yun na. Lumabas na ang tunay nilang atikain. Sa tingin nyo, sarili lang yan ni Mr. Gadon? Hindi. May nagutos sa kanya. Sa tingin ko ha, may nagdikta na siya ang maging mouthpiece, siya ang magsasubmit ng ano. So wala akong tiwala sa mga sinasabi sa kamera na hanggang economic provisions lang sila. Talagang gusto nilang palawigin ang kanilang termino which is detrimental sa kapakanan ng taong bayan. Kaya Salamat sa Pulse Asia, Dr. Ronald Holmes. Ituloy nyo lang ang inyong public service. Remember, itong survey na ito is non-commission. Walang nagbayan. Sariling pera, salir, sariling gastos ng Pulse Asia yung ginawa nila. Kaya, to me, baseless yung akusasyon ng mga house leaders na malicious, unfair itong Pulse Asia survey. To me, Itong survey na ito is yun ang tunay na sentimento ng sangkatawang Pilipino Dapat kayo dyan sa kamara makinig na lang kayo Maniwala sa resulta ng survey Magandang araw mga kaibigan uh, Pag-usapan natin ngayon uh, medyo bad news para sa mamamayang Pilipino Tungkol ito sa inflation yung pagtaas ng presyo ng bilihin sa Pilipinas uh, sa business news ng Philippine Star, ito po ang headlines March inflation hovers at upper target survey okay uh, uh, ibat ibang economists uh, international and local economist nagkaroon ng survey uh, karamihan sa mga economists na ito they are convinced na for the month of March tataas ulit ang inflation rate uh, ito na po yung pangalawang sunod na buwan na tumaas ang inflation kasi nung January medyo mababa Kailan nung February naging 3.4%. So itong March tataas na ulit. 'Yon ang sabi ng mga economists. Okay. Isa-isahin natin itong mga economists, yung HSBC Global Research, ASEAN economist Aris Dakanay. Sabi niya, inflation would likely rose to 3.8% mainly due to rising food prices. Tumataas ang presyo ng pagkain, lalo na bigas. Oh, sabi ni uh, Aris Dakanay, not only did retail rice prices remain at elevated levels, but rice prices increased further in March due to the ongoing risk of El Nino and the global supply crunch caused by trade curbs in India, the largest rice exporter in the world. So, yun po, damandama ngayon ng taong bayan, yung nasa laylayan na, yung pagtaas ng presyo ng bigas. But sa mga taga-Malacanang, yung mga gumagastos ng pera ng taong bayan na by the millions o billions pa kaya baliwala sa kanila ang pagtaas ng presyo ng bigas. Kasi hindi naman sila bumibili ng bigas uh, na baliwala. Kahit abutin ng 100 pesos per kilo ng bigas sa mga sumosweldo ng malaki o kumikita ng malaki gumagastos na pera ng taong bayan Walay epekto sa kanila But sa mga nasa laylayan Masakit na masakit na May nagtek sa akin sabi, General uh, Inutosan ko ang aking apo Nagbili ng limang kilong bigas Nako uh, Kaunti ang nabili ng pera Nabili ko Ang mahal na ng presyo ng bigas Dito sa amin Ang alam ko ang pinakamababang presyo ng bigas na ngayon is 60. I don't know sa inyong lugar, uh, 60 to 80. Depende sa klase ng bigas. Okay, another economist, ING Bank, Senior Economist Nicholas Mapa. Sabi niya, inflation for March is uh, 3.8% so parehas sila sa HSBC sino pang pa mga economists ito Moody's Analytics economist Tan. Ang prediction naman ng Moody's is 3.9% ang pagtaas ng inflation by March dahil daw sa El Nino weather event maraming na-damage na crops sa mga rice Producing countries. Okay? So, security bank. <clears throat> Chief Economist Robert Dan Roses. Sabi niya, inflation is at 4%. Ako, ang taas na po yan sa ano. Ito ang mahirap, ano? Uh, Pinag-uusapan natin, lalo na bigas, kasi yan ang importante, bigas kasagsakan ngayon ng El Niño. Uh, from El Niño, nako, mag-transition tayo kaagad sa La Niña. Kulang ang ulan sa El Niño. Susunod kaagad ang La Niña, sobra naman ang ulan. And according to economists and farmers, agriculturists, yung ganyang weather pattern lalong maaapektuhan ang agricultural production. So, bakit nagkakaganito ang ating bansa? Ano ang campaign promise? Ipababa ang presyo ng mga bilihin. O, specifically, gagawin ko ang lahat para maging 20 pesos per kilo um bigas ang daming naniwala isa ako sa naniwala na pwede bakit pwede bakit kaya kasi akala ko nung una like father like son kasi ang amahan Marcos Sr ang galing nang ginawa niya noong kapanahon niya 1970s masagana 99 nako Very self-sufficient tayo sa bigas nung una at tayo pa ang nagbebenta ng bigas sa iba't ibang panig na uh, Asia. Kaya nung magpromesa ang candidate BBM na 20 pesos, ang target natin is gawin natin 20 pesos per kilo ang bigas. Nasaan na ngayon yung 20 pesos? Kaya ang hmm, dami ng kanta ngayon, mga komposisyon na nasaan na ang 20 pesos per kilo na bigas Na kung tatanungin mo ang Pangulo, napaka-astig pa rin niya, kaya yan uh, Anong kaya? Kayang-kayang <laughs> uh, kalimutan I don't know, nakalimutan na ba ang Presidente yung kanyang pangako? O baliwala na sa kanya? Tapos, ano pa yung sinasabi niya? sa bagong Pilipinas, walang magugutom na Pilipino. Amen. Ah, galing magsalita. Last Sona. Oh, malapit na naman magsona. Anong sabi niya ng kanyang huling sona? Napatunayan natin na kaya natin pababain ang presyo ng mga bilihin. Presyo ng bigas, napababa daw. <laughs> presyo ng karne, gulay, asukal, at iba pa. Kaya nating pababain. Papaano? Sa pamamagitan ng kadiwa. O, nasaan na ngayon ang kadiwa? Ang tagal ko nang naghanap ng kadiwa store Magdadalawang taon na itong administrasyong ito ni isang kadiwa store hindi pa ako nakakita. So, ito, balik tayo sa ano. Grabe, El Nino, ang daming mga probinsya ang apektado. Uh, by the way, yung ating tinutulungan na Talaandig Tribe, apektado ang kanilang tanim na sayote. Yung mamulaklak siya, then mag-turn ng bunga, hindi na mabuo yung bunga lalaki. Why? Dahil kulang na ng ulan. Kaya apektado ang mga talaan big sa El Nino. So, medyo mahirap. o oh, halos lahat. Uh, mabibilang mo lang yung probinsya na hindi apektado ng El Nino. Kaya, tighirap ngayon. Eh, sasabayan pa ng La Nina. Ano? Susunod na naman ang La Nina. Ano bang nangyari? Uh, pahirap sa taong bayan. May blessing ba ng Diyos sa administrasyong ito? Parang ah, uh, I don't know, uh, nakakarma na ba tayo? Bakit? Nagkakahirap na, imbis na bayan, babangon muli. Sino ang bumangon? Parang meron, may umaman. Naging milyonaryo tayo lahat. Yes, naging milyonaryo sila. Kailang kakaunti lang silang naging milyonaryo. Eh, kumusta yung Milyon sa Pilipinos na umasa? sa binutuhan nila na ibabangon muli ang bayan, ano na ang nangyari? Nasa laylayan pa rin. Papaano na ang mga OFWs na umaasa na magkakaroon ng trabaho sa Pilipinas at uuwi na ang mga OFWs dahil napalayo sila sa pamilya. Ano ang nangyari? Wala pa rin, hindi pa rin makauwi kasi kakaunti pa rin ang trabaho sa Pilipinas. Yun po ang masakit na kalagayan natin ngayon uh, walang magawa ang administrasyong ito sa pagkontrol ng presyo ng pagkain lalo na ang bigas pataas ng pataas bakit? eh ang mga smugglers nandyan pa rin bilang na ang araw ng smugglers at hoarders yan pa ang isang nabanggit sa sunang anong bilang ang araw hanggang 2028 pa na ang araw ng mga smugglers at hoarders kasi nandyan pa rin sila. Kawawa ang taong bayan. Matagal-tagal nang usapin ang charter change ngunit hindi pa rin kilala ang isinusulong ni Tamba Los. Nangangahulugan lamang ito na walang may gusto sa charter change dahil wala rin naman itong magiging epekto sa bansang Pilipinas at lumalabas ang tunay na mga may itim na balak ni Tambi. At hanggang dito na lamang ang ating video. Kayo netizens, ano ang masasabi ninyo sa mga isyong lumalaganap sa bansa? Tunay nga kayang mga ito at sumasang-ayon ba kayo? I-comment lamang. At sa ating manonood, huwag kakalimutang mag-like, mag-share at kung bago ka lamang ay mag-subscribe ka na upang masubaybayan ang susunod pang balita.